Pabor pala kay Tori. Mas gusto po ba? Wala nang investigasyon. Kasi alam nyo po, uh, meron po mga galit kay Bato. Hindi ko po alam. Bakit yung binabanatan si Bongo at si Robin? Hindi nyo ba na po po na? Kay Bato lang nakasentro yung galit. konti na lang po ang mga Duterte. Tatlo lang po ang Duterte ngayon sa Senado. Gusto nyo pantablahin? Pakawawa naman mga Duterte. Iniwan na nga lahat ng kakampi. Yung mga natirang kakampi, gusto nyo po pong tablahin yung mga natitirang kakampi? Ilan nila? Grabe naman. Ang gusto nyo, perfecto eh. Hindi po naman perfecto mga tao. Ako, ah, ang ginagawa pong ito kay Duterte, no? Ang ginagawa pong ganito sa mga Duterte, kinakailangan po ng kakampi. Halos wala ng kakampi. Yung natitirang kakampi, sisiraan nyo pa. Kami po, lahat po ng Duterte susuportahan namin. Hindi po ubra na nakikisuporta lang kayo kay Duterte. konti na lang ay sumusuporta. Awahin nyo pa. ilang ilan po ba senador ng Duterte? Tatlo. Aawahin nyo pa yung isa. Tiniran nyo pa eh, no? Hindi nyo mabanata si Bongo, hindi nyo mabanata si Robin. Talaga direkta lang, kay Bato lang, no? Tindi nyo naman. Hindi ubra. Oh, Pag ikaw supporter ka ng mga Duterte, trotic and teen. Hindi po pwedeng sa ginhawa lang kayo nakasuporta. Ay eh, malamya pala, di dapat wala, katarantaduan po yan. May nagsabi lang sa inyo yan, di naman inyo yan. Eh. May nagsabi lang po sa inyo yan, na vlogger. Maniwala ko sa inyo na naisip niya si Bato. The mere fact na nag-conduct siya ng investigasyon sa KOJC, grabe naman kayo. Eh di dapat wala ang gusto niyo pala wala na lang investigasyon kung wala si Bato, may imbestigahan ba 'yan? Grabe naman mga tao 'to. Ang point ko lang, kung konti na lang nga, bakit titirahin nyo pa si Bato? Yun ang question ninyo. Wala daw nagawa. Eh ano yung investigasyon? Sa tingin nyo ba mag-iimbestiga pag hindi Duterte? Kalokohan naman yung ginagawa ninyo. Kaya na-imbestigahan yan dahil Duterte si Bato. konti na lang nga, tatlo na lang nga ang Duterte. Tatablahin nyo pa si Bato. Kung hindi po nanawagan na investigasyon si Bato, maimbestigahan ba yan? Ha? Ha? Huwag nyo pong ganunin yung mga Duterte supporter. Yung mga Duterte supporter po na hindi nang iiwan sa Duterte, huwag nyo pong ganunin. Kahit sino pa kayo. Ano ba naman kayo? Duterte po kami. Yung Duterte po, so susuportahan namin kahit na anong nangyari dyan. Ibig nyo sabihin, si Bato bumaliktad na sa Duterte. Kalokohan ninyo. Babanat-banat kayo sa mga Duterte. konti na lang nga. Imagine ninyo, tatlo na lang yung senador. Tatlo na lang yung senador ng Duterte, babanatan nyo pa. Anong gusto nyo? Wala na matera? Alam nyo po, mag-iingat kayo dyan, baka meron gustong ipasok yan na naroon sa kabila. Mayroon silang ipasok na senador ng kabilang kampo, senador ni Marcos. Oo, pagtatanggol namin yung mga Duterte. Wala na ang Duterte. Gusto nyo pang wag namin iboto yung mga Duterte talaga? Contempt-contempt. Mali na nga yung ginagawa ng mga senador. Gusto nyo pa sundin na yan. No? Yan, dinidivide talaga nyo. Huwag nyong i-divide ang mga Duterte. Ang tagal-tagal nyo nang pinag pinagtatangka ang i-divide yan. May konti lang masabi, hindi na kami papayag mga Duterte. Bahala ka sa buhay mo. Bahala ka rin sa buhay mo. Bakit? O pakialam ko sa iyo. <laughs> <laughs> si, bat, si Bato pa, bibirahin nyo. Kung wala ba si Bato, may mag-iimbestiga ba dyan? Grabe naman kayo. Duterte po kami. Hindi po kami kung ano-ano. Hindi po kami ka baliktarin. Ang dami niyong issue. Ang dami niyong issue sa mga Duterte. Itak ka na, Buds. Anong itak? Anong itak ibig mo sabihin? It Itakin mo ko. <laughs> eh sino po iboboto nyo kung hindi nyo iboboto si Bato? Ah, may iboboto kayo na, na, partido ni Marcos. O, oh, di ba? Partido ni Marcos ang iboboto nyo, ganon? Malambot ba? Bakit nag-imbestiga? Nalalambotan ba kayo? Sino ba matigas ngayon sa gobyernong ito? Alam niyo po, sa totoo lang, si Vice President nga, oh, binabastos na halos. Patatagan na po ngayon. O, oh, eto lang po, wala kaming iboboto na partido ni Marcos. Kung pumapasok kayo dito para hati-hatiin yung mga Duterte, no? Para hati-hatiin yung mga Duterte para manalo yung mga partido ni Marcos. Alam naman namin na may iboboto kayo riyan eh. <laughs> Alam namin na may iboboto kayo. Duterte kami. Yung sinasabi nila, apat na lang daw yung Duterte, PDP. Okay lang po kahit na konti lang kami. Basta Duterte kami. <laughs> Bakit nyo kami guguluhin? Kung ayaw nyo pala sa Duterte, magsabi kayo. Dahil yan, si Bato, solid Duterte. <laughs> Duterte po kami. Ngayon, kung, to, kung kayo, ma ang kayo niyan dahil may gustong ipasok yung mga yan na partido ni Marcos, nasa lineup ni Marcos ha ajang kay magtaka o tuuto kayo o tuuto kayo sa mga tao na magpapasok ng mga tao ni Marcos o tuuto kayo okay punta na po tayo sa ating topic <laughs> introduction pala yan magandang araw sa ating lahat mainit po ang diskusyon kasi nakakainis na eh nag nag nag-conduct uh, si Bato ang gusto kasi nila magko-conduct si Bato ng ng hearing babagsak yung uh, ganun po ba kadali? Kaya nga mahaban laban to eh no? Hindi nyo po hindi nyo po maluloko yung mga tao sa dabaw, hindi nyo po maluloko yung mga tao ng Duterte na muli nyo na naman dadalin kung kani-kanino Papasok kayo rito sa mga Duterte, sisiraan ninyo sa bato, sasabihin hindi masama yung mga, puta nakita nyo ba kung gaano ka solid si bato? Kay Tatay Digong? Sa Waron Rag, sino yung ipapanukala ninyo na ibuboto ng mga Duterte? Tao ni Marcos? Utot nyo. Hindi nyo na maluloko yung mga solid Duterte. Duterte. Wala kami ibobotong Marcos. Kahit na sabihin nyo pa na kung tagasan yan, pinagbubulan nyo kami. <laughs> Ibig nyo sabihin, si Bato hindi solid kay Duterte. Wala kami pa kailan. ang kayo kay Bato. Eh ano ngayon? Duterte pa rin kami. Alam nyo bakit si Herman Luna, bakit si Vic Rodriguez ba hindi ba tatakbo kay Duterte? Huwag nyo silang pangunahan. Ibig mo sabihin, kalaban ba si Vic Rodriguez? Sinisiraan mo si Vic Rodriguez? Kasama nga sa maisog si Vic Rodriguez. Huwag kayo manira ng mga tao. Maisog Duterte, yan po ibuboto namin. Ang maisog po, kay Duterte po yan. Huwag kayong mag mag, mag mag intriga dito. Ipalit si Bato kay ipalit si Rodriguez kay Bato. Bakit si Rodriguez ba anti Duterte? <laughs> Marunong pa kay, kay Rodriguez ah. Alam namin si Rodriguez, maisog eh. Sumasama sa maisog eh. <laughs> o yan, nakikita nyo po yung mga taong sinisiraan kayo. Sinisiraan yung mga Duterte. Ipalit daw si ano si Rodriguez kay Bato. Bakit magkaaway na ba si Rodriguez sa mga Duterte? <laughs> Meron ka bang karapatan na magsabi na hindi ka hindi ka kampi ni ni Duterte si Rodriguez? <laughs> Wag po kayong ano, hindi po kailanman hindi po kailanman bumaliktad si Bato kay Rodrigo Duterte. Yun lang po ang aming sinasampalatayahan. <laughs> eh sabi nyo nga, konti na lang kami. Bakit kayo nag-aalala? Bakit hinahati nyo pa yung konti? Tatlo na lang nga senador, hindi pa nami ibuboto isa. Dalawa tatakbo sa tatlong senador. O, oh, iyak-iyak na. Kita nyo na. Kilala nyo na. Akala nyo, nyo Duterte, di ba? Akala nyo Duterte sila, no? Ayan na, yan ang purpose niya ni Elmer. Di ba? Akala nyo lang Duterte siya. Nagpapanggap dito. O yung pala, kaya nila sinisiraan si Bato para ma mawasak yung Duterte. <laughs> May nalalaman po, oh. sinisiraan pati si, Si Bato lang ang topic natin. pa si Rodriguez. Bakit kaaway na po ba si Rodriguez ngayon? Alam ko kasama sa maisog yan. Ha. <laughs> <laughs> oh, shout-out pa lang yan sa kay Placido. Hayaan nyo pong maglabas yung mga Duterte si Pangulong Duterte ng kanyang ng kanyang lineup. Ang lineup lang po, ito pa lang po sa kasalukuyan, no? Ayan. Si Bato, si Bungo, at pag tumakbo raw si Chabit, si Chabit tatlo pa lang. Baka kinakabahan yung mga ano, yung mga taga-Kabila, yung mga Marcos na gusto ipasok sa mga Duterte kaya sinisiraan nyo si Bato. <laughs> Humiwalay <laughs> oh, na po si Bato. <laughs> Alam mo, boy padyak. Bago ka magsalita na paninira kay Bato. <laughs> Kilalanin mo muna si Bato. O, oh, tignan mo si Banwagon Nakikilala niyo po. Ha? Ah, Diyan kayo sa kanila maniniwala. Oh, <laughs> Kunwari, sinisiraan lang, oh nung nagdeklara yung kulto ni Digong na susuportahan si Bato, biglang iba ng tono, no? Putot nyo. Okay. Punta na po tayo. Yan po, masakit po yan sa mga Duterte supporters na katulad po namin. No? Ah, na yung konti na lang nga po, Pansinin niyo po, konti na lang, dalawa na lang nga, ay tatlo na lang po yung senador. Halos wala na po. Si Paulo Duterte na lang, tsaka si Congressman Alvarez, yung dalawang Alvarez, tsaka yung isa pa si Tagadabaw din. Anong pangalan ng no? Tagadabaw na Congressman? Uh, tsaka si Gloria Makapagal. Halos uh, alos lilima na lang sila. Sa dinami-dami ng congressman, lima na lang yung natira. O apat lang dalawang Alvarez, si Gloria, tsaka si Pulong, lima nga. Tsaka yung isa, yung... Ah. Ha? Hindi, ayahan nyo lang sila dyan. Ayahan nyo manakit yung, yung tok si Congressman Ungab. Oh, yan lang po. Eh, si Congressman Marcoleta. <laughs> Kahit pa paano, puta. Maraming nakukuha. Anim. Ay, syempre, eh, depende pa 'yun kay Congressman Marcoleta kung talagang pero so far naman medyo maganda po 'yung mga atake ni Congressman Marcoleta. Kardema pa pala. aning oh, pito. Kaya po sa ganyan pong sitwasyon na marami na pong bumaliktad tapos teterahin nyo pa. Alam nyo po kung hindi nyo po nagustuhan si Duterte, tandaan po ninyo, siya po ay si Duterte, si Bato. Tandaan po ninyo, ganyan din yung sinabi nyo eh. Nung inimbestigahan niya yung, uh, yung PDEA eh. eh. dahil sa investigasyon ni Bato, talagang nalantad po yung PDEA Nakilala natin si, si Morales, si J.M. Morales. Nakilala din po natin yung uh, dahil po sa nagbukas na po, di ba? Nagsanga-sanga na po yung uh, yung pedialix na yan. Hanggang sa lumantad na sila ban, ba, uh, binag, kati binag. Oh. May mga magaganda pong eh kung wala po senador Bato. Ma ang, ang gusto nyo kasi resulta pagka eto nag-imbestigasyon dapat ip, napalitan na ni BP Sara hindi po ganoon yun. Hindi po ganun ang pakikipaglaban. Lalo na po, solid po kay Marcos yung oligarkiya. Tandaan po ninyo, matindi pong kalaban yung oligarkiya. Lahat ng pera nasa kanila. No? The oligarchs. All the money. Hindi po yan kakaiba po ngayon. Wala pong eh, hindi nang ginawa kasi ni Duterte sa kanila, six years, na hindi kumita ang mga yan. Sama-sama po, lahat po ng kriminalidad, oligarkiya, ang pagkakaiba po ng kriminal, yung kriminal nagnanakaw sa, sa masamang paraan. Ha? Yung mga criminal elements po, sama na natin yung mga drugs, Uh, talagang yung mga graft and corruption, nagnanakaw po sila sa masamang paraan. Ito pong oligarchs, putya, sabi nga ni Duterte, pagtapatin mo yung kontrata ng Pilipinas sa mga oligarkong magtutubig, ganun na ganun kung ano yung mga paglabag sa graft and corruption law. E eh, ganun na ganun yung nasa kontrata ng Pilipinas at ng mga oligarkong magtutubig. Ayan po, sama-sama po yung mga yan kinalaban po lahat ni Pangulong Duterte. Kaya nagsama-sama po ang pagkakaiba po yung oligarko, legal ang pagnanakaw nila sa kaban ng hindi po kaban eh sa bawat Pilipino. <laughs> legal, ibig sabihin yung mga masasamang loob pag nagnakaw, pailalim. Ito po lantaran. Nakita niyo? Lahat po yan, pailalim at lantaran nung panahon ni Tatay Digong, hindi po sila nakapagnakaw. Ginutom po sila ni Tatay Digong. Kaya gigil na gigil yung mga congressman ngayon. Hindi ko sinabing sila yung magnanakaw. Hindi ko po, wala po akong sinasabi. Nagtataka nga ako. Eh. Bakit kayo ang gigil na gigil? <laughs> Samantalang ang inaway ni Tatay Digong nung panahon niya ay yung mga kriminal at saka yung mga oligarko. O, bakit kayo, ha, ang gigil na gigil kay Tatay Digong? <laughs> at sa mga Duterte. At kay BP Sara. Alam niyo na kung baka, bakit kay BP Sara? Diba? ba? Alam niyo na kung Okay, punta na po tayo. So ako na nakikita ko yung mga personali personalidad na nananawagan. Ha? O oh, wala po akong pakialam. Huwag <laughs> niyo na akong papaanuin. Ang ang sinisave po namin yung mga kakampi ni Duterte. Ito po, siyempre yung mga KOJC. Ito po ha, real talk tayo ha. Yung mga KOJC, gusto nila matigil po ito. KOJC yan eh. Tayo po nakikisimpat siya sa KOJC. Paghiwahiwalayin niyo po kasi. No? Paghiwahiwalayin niyo po kasi. Yung KOJC, sila po yung inaapi. Di po ba? Ano po ang kagustuhan ng mga KOJC? Tsaka yung mga SMNI. Sila po mga inaapi. Tayo po, nakikisimpatya po tayo kung ano po yung ginagawa sa KOJC membership at sa SMNI, huwag nyo pong pag, -pag, pag, iba ibahin yung utak nyo. Nakikisimpatya po tayo dyan. Ilang beses na tayong sumama sa mga rallies nila. Nakikisimpatya po tayo. No? Okay. Kaya talagang ganyan ang gusto nilang mangyari. Matapos na. Talagang frustrated. Pwedeng frustrated. Kaya nga sabi ko sa inyo. Sabi, may kasabihan po, no? if you conduct an investigation, lalo na po yung uh, congressional investigation, at sumama ang loob sa iyo both sides, you are doing a good job. Ibig sabihin, masama ang loob ng dilawan, mga Marcos kakamping, mga kakampi ni masama loob kay Bato. Masama rin loob ni Bato na masama rin loob ng mga ng mga supporter ng KOJC. Kay Bato. O ano po yung kasabihan? If you conduct a congressional hearing and everybody hates what you did, no? Masama ang loob ng lahat. Ibig sabihin, no? Aka ikaw ano banwagon, pinayaan lang kita. Pero huwag kang magsalita ng mga hindi mo alam sa buhay. Dahil diyan, o wag niyo pong tanggalin ako po magtatanggal. O, oh, ayan. I-hide na kita habang buhay. Sumobra ka naman. Okay lang na makapag kayo. Pero wag po kayo magsasalita rito na hindi nyo kaya. Okay. Ah, uh, balik ko lang po ha? Alam niyo senador po siya ng Pilipinas, hindi po siya senador na no? Pero the mere fact ma maaring ma Talagang ganun eh. The mere fact na nag-conduct po siya ng hearing at dyan mismo, nagka meron po ba siyang binitawan na tama si Tore, uh, na si Bato ay uh, uh, na walang hukay? Alam niyo po ba, nakita po for the first time ng, sa media, nakita natin sa media na, na may hukay nga sila doon. Binakbak, di ba? Tinignan binakbak pa, tinignan na bago lang itong simento na ito. Nalantad, nalantad po sila dahil sa inspeksyon ni Bato. Bakit po? Hindi naman makakapasok dun eh. Sino po ba nakakapasok dun? Gwardyado po ng mga polisyon. Dahil po sa ginawang inspeksyon nila Bato, nalantad po. Dito ko po sa media, tinitignan ko kasi yung mga media, ba, pinakita nila na bago nga yung semento. Ibig sabihin, ito po kasi labanan po ng katotohanan ngayon. Iba po yung mga pinipresent ng media ni Tore sa pamamagitan ng media at iba po yung pinipresent ng mga vlogger na aktual na nagaganap. Eh kaso nga, dahil hindi prevent lahat tayo dun, mga polis lang na nakakaalam nun, oh, ngayon nalaman natin na meron talagang hukay na yung po ba, malalaman nyo na dumakdak lang kayo ng dumakdak kung saan kayo naroon? Yan po yung mga pinakikita na battle po to ng kung sino nagsasabi ng totoo. O, oh, napaamin pa tuloy. Paano hindi mo aminin? Napaamin ba? <laughs> hindi ako sigurado, mahaba eh. <laughs> Eh kung po pwede lang sabihin na tigilan na nila, tumigil na sila, korte lang po, uh, papaliwanag ko ha, huh? korte lang po ang may kakayahan na magpatigil kay Tore. Korte at ang kanilang opis mas mataas sa kanya. Ah. Uh, basahin natin to. Magandang update to. Boss Bats, nagkaroon ng pagkakaisang different religious olds at ito ay ganap last Friday, tinawag po itong Maisog Religious Leaders Forum at sila po ay naglabas ng testamento na where is the church. O mamaya, babasahin natin yung testamento na yan. Joel Tingson, hindi ko naman sinabi na ah, alam mo, Joel Tingso, tama, oh, wala raw mangyari sa investigasyon. Yun naman pala eh. <laughs> Bakit pa tayo maghalal ng, ano, ng mga senador? kung wala namang mangyayari. Alam nyo po, pag hindi po nag-iimbestiga yung mga kakampi natin, hindi po malalantad yung mga sinasabi natin. Tinatago nga to eh. Sino lang po nakakaalam nito? Tayo, mga vlogger, mga KOJC member. Hindi ba mas maganda na binabalita ng GMA? Hindi ba mas maganda na pinag-uusapan ng mga ng uh, ABS-CBN? Nang Enquirer at ng Philippine Star. Hindi lang panay vlogger. <laughs> Kasi hindi lang naman po Duterte yung gusto nating bumoto o kung ano paman. <laughs> Court order lang po yan. No? Serban si Basti. Eh, si po ay magiging senador. So, po natin lahat ng Duterte. Umamin sila na naghukay. O bakit aamin yan kung walang investigasyon? Ano pang inamin ni Tore? Umamin siya na may baril sila. O sino na pa sinungalingan dahil sa investigasyon? Si BBM. Unti-unti lang po. <laughs> Unti-unti nalalantad yung katotohanan. <laughs> eh sino mag-abolish niya, Nika? <laughs> okay. Ganun po talaga. Battle po to ng sino nagsasabi ng totoo si pong ano yan, Mahirap pong kalaba. Ulitin ko naman. Kung madali lang kalaban yan, di una rally lang natin, tapos na kagad. Nakaila rally na po ba tayo? May isog. Naiinip kasi kay <laughs> Pulong Ungab Alvarez Marcoleta. Dalawang Alvarez yan, di ba? Ah, Duterteut, yung magkapatid na Cardema. <laughs> magkapatid ba mag-asawa <laughs> Mara Ego. Eh, <laughs> okay, punta na po tayo sa iba pang balita. Okay na tayo rin, na-satisfy na tayo, no? Huwag po tayong pumayag. Ha? Dito po sa... <laughs> Dito po sa mga ginagawa nila na pipilitin yung mga Duterte supporters na pagdating ng araw, wag iboto si Bato. Kasi si Bato, malamang sa hindi, manalo. Pasok lagi. Ngayon, gusto nila matanggal si Bato para may maipasok sila. Masigurado nila yung bata nila na tumatakbo ngayon kay Pangulong Marcos. Okay. Punta po tayo rito sa iba pang usapin. Ayon po kay Senate President ha? Ah, Senate President Chis Escudero. <laughs> The investigations by Congress and various law and po, ayan. Ah, ang sabi ni Escudero, dapat daw lahat ng investigasyon ginagawa sa Congress, Senado, House of Representatives, pati po ng NBI, ng DOJ at iba. Ah, mag, magkapatid. Dalawa ba yung ano? Dalawa ba yung Cardema? Alam ko yung Cardema congressman, asawa ni Cardema na ano eh. Na, sige, anyways, hindi ko, yun lang po ang alam ko. Pero kung mali ako, okay lang po yun. Wala na problema doon. Ah, Ah, <laughs> uh, mamaya na po ha. Into muna natin, dito muna tayo sa iba naman, no? Marami tayong topic eh. Mamaya po. Ah, uh, oh, uh, 'di wag mo iboto. <laughs> eh alam ko na may iboboto mo, may ipapasok ka kay Marcos, 'di ba? 'Wag po kayo dito. 'Wag po dito sa channel ko. Kung sinasabi niyo po na Duterte supporter kayo, suportahan niyo 'yung mga susuportahan ni Tatay Digong. Kasi hindi po kami maniniwala sa inyo na Duterte supporter ako pero may kondisyon. Kailangan ipasok ko yung mga bata ng mga amo ko. Oh, 'di ba? May amo kayo eh. Pinagbobolan nyo pa kami. <laughs> may amo kayo eh, 'di ba? Huwag ka pong ganyan, utot mo. Ano, wag ka pong ganyan. Matagal na kami, matagal na kaming nananawagan dito sa channel namin na tanging Marcos ay tanging Duterte supporters lang ang iboboto namin. Ha? Wag kayo. Kung ayaw ninyo, di huwag kayo. Bakit? Alam ko na yan. Gimik yan. Kasi meron tumatakbong taga-kabila kay Marcos na malapit dyan sa mga amo nyo. Papangalanan din namin yan kung sino yan. Huwag kayo mag <laughs> eh gusto pa lang yung makuha yung gusto niyo pa lang makuha yung mga Duterte supporters eh. Bakit hindi tumakbo yun sa Duterte? Huwag kayong magsabi dito na hindi iboboto sa si Bato. Huwag <laughs> nyo kami pag pinagbubula. Duterte lang kami. O eh, wala akong pakialam kung nakikisa ka sa amin at kami hindi kami nakikisa. Duterte lang kami. Wala kaming pakialam sa iba, lalo na sa tao ni Marcos. Eh, ano ngayon? O, oh, gusto mo, nakikiisa ka lang pala sa akin eh. Masama pa loob mo na narito ka pala eh. Ha? Ah? O, oh, tanggalin na kita. Masyado ka maraming alam. Nakikipagtalo ka pa. Kulto kami ni Digong, hindi kami bastang grupo. <laughs> Kulto nga kami. <laughs> nakikiisa. <laughs> May nalalaman ka pang nakikiisa. Sa lahat ng Duterte, hindi mo ibuboto. Mananawagan ka na hindi mo ibuboto, hindi po pwede yan dito. Sa iba kayo manawagan, tatanggapin kayo bumbo. Kinakailangan, iboto natin yung mga karapat-dapat. Utot nyo. Karapat-dapat nga, tingin namin kay Marcos noon. Eh. Kaya namin binoto yan. Eh. Ano ang resulta? Nabudol kami. <laughs> Eh, ayaw nga tumakbo eh. <laughs> Lahat lang ng endorso ni Digong at ni Sara Duterte. Yun lang. Wala nang iba. Eh, yung inidorso, ayaw mo? <laughs> inidorso na nga si, si Bato eh. Ayaw mo pa? <laughs> Nabudol na kami once. Hindi na kami magpapabudol muli. Hmm, di ba? <laughs> eh, nakikiisa lang daw siya sa akin. Di wag ka makiisa. <laughs> nakikiisa ka pala eh. Binalik pa talaga eh. No? Tapos na ako sa topic na yun. Okay, punta na po tayo. Dito po tayo sa, sa kay uh, Senate President. Jesse Escudero. Hindi na po kami buboto ng Marcos lineup. Okay, bakit hindi kinumbinsin ng mga vlogger nyo yung gusto nilang patakbuhin? Dapat pinatakbo nila. Dapat pinatakbo nila sa kay Duterte. Gusto pala nilang kumukunin yung gusto nyo po lang kunin yung yung suporta ng mga Duterte, dapat tumakbo kayo kay Duterte. Uh, 'Di ba? Kahit sino pa po 'yan, natatakbo. Wala po kaming pipiliin. Isn't it pitiful? Ah, ito po ha, sabi po ni ano to ni Jesus isn't it pitiful that in all the investigations we had, those who were charged are only Filipinos? Usapang Senado. Okay. Ang sinasabi ni Jesus Coderro, bakit sa dinami dami, no? Bakit sa dinami dami? A kayo ni Duterte. O, oh, tot mo. <laughs> Ayahin nila yan si Vicente, madudurog ang loob niyan. <laughs> Gusto natin yung mga laruan. Huwag lang yung nangangampan niya na wag iboto yung mga iboboto natin. <laughs> okay. Oo, bulag kami. Ito. Oh. Hindi lang bulag. Bangas pangipin. Okay ka na? Oo bulag kami. <laughs> Ayan, yan kami. Ah, oh, pa. Okay, eto po. Sabi ni Escudero, nagtataka ako. Hindi naman sinabi nagtataka. Sa Hindi nag uh isn't it pitiful? Hindi ba uh, tayo nakakaawa? Ha? Ah, uh, ko parang mali yung yung translation ko pero mas maganda yung translation ko. Hindi ba nakakaawa tayong mga Pilipino na alam natin na ang mga boss, big bosses ng lahat ng Pogo ay mga Chinese. Pero ang mga pinakukulong natin at ang ay panay Pilipino? Oo nga naman, hindi ba? Oo nga naman. Tama ka ron, Keso. Kaya lang, tatanungin din kita. Hindi ba kayo sa sinadong ang isa sa... <laughs> <laughs> Hindi ba kayo sa Senado ang isa sa nagpapalaganap na parang ang big boss ay si Alice ko? Ha? Tapos si Roque at si Duterte? Wala na akong maniniwala sa inyo. Dahil, bakit po? Ako na magpapaliwanag kung bakit si Alice Go at saka si Sheila Ong lang yung kanilang gustong investigahan. No? Eh, sabi na nga po, small time lang yan. Si, alam ko, paok okay paoksis si si yung nagsabi na small time lang. Small time lang tong mga uh, si Alice Go. Alice Go to ha. Ah. Small time yung pina, yung galit na galit si Ontiveros dahil para daw artista na nagpapa-selfie. Tignan natin kung gaano kakaganda. ganun Aba, si Ante galit. <laughs> galit na galit si Ante. <laughs> Galit na galit ka, Ante? <laughs> dahil para daw celebrity na ah, bakit ba, teka nga pala Ontiveros? Antiveros. Bakit ka galit na galit, kay Alice Go? Eh? Hindi ba dapat magalit ka kay Abalos, tsaka kay marbil dahil sila 'yung nagpa-selfie? <laughs> yung galit nito ni Ontiveros ano yun, 'no? Yung depende <laughs> okay. Kaya nga, sabi mo nga, pina, nagpapagamit eh. Pero bakit sa tagal-tagal? Katulad, dalawang beses ko lang pinanood si Alice. Hindi eh, Alice go. Yung Sheila Ong. Dalawang beses ko lang napanood si Ong eh. Cassandra pala. Cassandra. <laughs> Cassandra Ong. Eh, lagi siya nagsabi, Ninong, uh, yun yung sinasamahan niya, nagtatranslate siya sa Ninong niya. Alam na alam natin na may Ninong eh. Bakit na hindi niyo imbestigan o imbitahin kung sino yung Ninong? Wala po akong naririnig na iimbestigan natin to, papatawag natin yung Ninong ni Cassandra Ong. Kayo ba naniniwala, 24 years old, hindi nakagraduate ng high school? Kaya niya yung buong o Pogo operation. <laughs> Parang ako, hindi naman ako maniniwala niyan. <laughs> Di po ba? Paano kayo maniniwala na gano'n? O oh, eto, balik balikan lang natin si Jesus Codero. Maganda yung sinasabi mo. Eh, na yung mga big bosses sana. Yung mga, yung talagang yung mga tao na pinakamalalaki. Yun na dapat yung mga makasuhan. Tama po yung panawagan nyo. Pero pwede po ba, uh, Scudero, bago kayo manawagan sa ibang mga ahensya, tulad ng NBI, DOJ, uh, PNP, at iba pang mga ahensya na nag-imbestiga, pwede bang yan muna ipanawagan nyo rito kay, ano, kay uh, Onteveros, Na, un na tama na yung mga Pilipino. Eh, sa totoo lang, pilit na pilit yung pag-ugnay nila kay Duterte. Unahin niya kasi masikat kayo, mas marami nanonood sa Senate. Unahin ninyo to, pera na lang pag ang guest nila ron si BP Sara. <laughs> Siyempre marami manonood <laughs> Unahin mong sabihan si Ontiveros ha, na isa lang naman ang isa lang naman dyan sa kanyang investigasyon, eh yung mga big bosses. Hindi na po yung mga maliliit na mga Pilipino na front-front lang. Okay. Punta na po tayo rito sa uh, isa pa. Romualdez. Ito, patapo, pa, uh, last topic natin. Kaya huli na to kay Cheese. Unahin mo sa yung tiberos. Ang problema kasi sa cheese, tumutula lang na tumutula. Lahat yan, tanungin mo yan lahat, may sagot yan. Eh. Ang problema, yung action, cheese. Yung action ninyo. Yun ang mas importante, di ba? Action ninyo. Sa mga nagtatanong po, malakas po ang bagyo rito sa Vietnam, sa Hanoi. Pero dito po sa Danang City napakainit, wala pong bagyo. Okay. Punta na po tayo rito. Speaker mo. Ala. <laughs> ah, pag mga tinotoyo ako, alam mo. <laughs> mabuhay ba? Ah, sige, mabuhay pala. <laughs> Sabi naman sa inyo, bawal po dito mag-promote ng mga politiko na ayaw namin at bawal din po rito uh, mag-promote ng mga politikong gusto namin na ipopromote yung wag iboto <laughs> Tula ka lang ng tula eh. Utusan mo si Yonte Beros kung kaya mo. Eh yung problema, baka, baka tinutulaan mo lang maganda lang pakinggan niya sa media. Ang problema, ma masarap ka lang pakinggan ng media pero wala ka rin naman. <laughs> <laughs> Teka, kukunin ko lang. Nakakarosonsilyo lang ako. sa ba yung aking... Hindi ko pala nasaksak tong aking ano. Okay. Tatlong <laughs> <laughs> Punta na po tayo rito kay Tignan niyo po ah. Ngayon po, halos nasa kalagitnaan na tayo ng panunungkulan ni ni BBM, di ba? Mahigit na sa ano eh, dalawang taon. Papunta na po sa ika year na ngayon. Ito po nakakatakot eh, no? Ang dami po nilang mga yabang-yabang, ang dami po nilang mga mga cheche-boreche. Pero, yan, maharlika ka, pinagmadali nila, no? Gumawa sila, ikot sila ng ikot ni Pangulong Marcos. At ano lang natin, review lang natin yung ginagawa nila ni Martin Romualdez. Si Martin Romualdez at si Marcos, simula pa lang ng panunungkulan, ikot na po sila ng ikot. Ikot na po sila ng ikot sa buong mundo. Ano po yung purpose nila? to attract foreign investors. Hindi pa po nasihan sa pag-ikot na-realize nila. Kahit umikot sila na umikot, parang ano, wala rin magpag-embesan kaya magtatag tayo ng Maharlika Fund. Maharlika Fund. Umiikot pa yan si Martin sa mga uh, mga nung una may mga iniikot pa yan ng mga warehouse ng bigas na dahil mataas ang presyo ng bigas, nangumpis ka pa sila ng mga bigas. Tapos tinatakan niya ng mukha niya, pinamigay sa mga sa mga ayuda, di ba? Pinamigay bilang ayuda. Oh, ngayon, uh, lahat po ng mga pag-ikot, lahat po ng mga ginagawa nila, wala pong epekto, lagana pa rin po yung kahirapan, mataas pa rin po ang mga presyo ng bilihin, no? Ah, uh, pinasapan ng gobyernong to, binawasan pa yung yung tax nang pumapasok rito na pumapasok sa atin na bigas para raw magmura yung presyo ng bigas. Hindi pa rin po nagmura. Nabawasan po yung tax ng bigas. So sino po yung nakinabang? Yung mga uh, mga rice traders. Bawas yung tax nila eh, pero hindi sila nagbawas ng presyo. So wala pong solusyon yung kahirapan, pagtaas ng presyo mahigit dalawang taon. Ngayon po na napakinggan po natin ngayon. Alam nyo po, sa totoo, kaya po may national government, talagang ganyan yan, no? magpaplano sila, mag-iisip sila. Ay, eto pa pala, nakalimutan natin. Magkasama po sila, ayuda-ayuda pala. <laughs> ayuda po, umiikot sila ni Pangulong Marcos. Pag hindi pwedeng makasama si Pangulong Marcos, siya po, ang tiyaga po niya sa ayuda. Pumunta pa sila sa Davao City. Naku, dami raw doon na nabigyan ba kayo na ayuda sa Davao? Oh, nagpunta sila. Oh, binigyan sila na ayuda kahit wala silang ba. <laughs> okay. Anyways, ah uh, yun, yun, po, no? yung yun yung, yun yung pinagagawa nila. Still, hindi pa rin umangat yung kabuhayan ng Pilipinas, mahirap pa rin. Uh, minimal pa rin yung ating uh, investors, foreign investors, etc. Kaya ito na ngayon ang panawagan nito ni Martin. Na ako po nahihiya na po bilang Pilipino. Romualde six governors help to fight poverty. Alam niyo yung mga governor, sumusunod lang po 'yan sa ano. Ang naglilid po ang naglilid po ng uh, ng gobyerno, yung national government. Kung sila po makakajakpat yung mga national government, makikinabang yung local government sa pangunguna ng mga governor. Ito po sa tingin ko, pag, pag ano po to, pagbabawal po na Ah. Uh, wala na po silang maiisip na solusyon. Kaya ang nilapitan na po nila mga governor. Sabi ko, governor talaga. Ito po uh, the problem we face, poverty, lack of infra infrastructure, health and education disparities require the collective will and resources of entire government. I'm calling on all of you, our provincial governments, to be, to be our partners in this rule of government approach. Alam niyo po, sa totoo lang, automatic na po yan eh. Makikipagtulungan po yung gobernador, pero hindi niyo po iaasa sa kanila yung solusyon. Di po ba? Karamihan po sa setup po ng gobyerno natin, nanggagaling po sa national government, pati po yung mga pondo. Karamihan po ng pondo, Galing po yan sa national government. Binibigyan lang po ng mga share itong mga gobernador. Napakahirap po na iaasa nyo na yung paglutas ng poverty sa ating mga senador. Di po ba napakahirap po nun? <laughs> okay. So, na ang kakailanganin para ito po ang sabi no. Ayan. Ano raw ang kinakailangan nila? Ano raw yung gagawin ng mga gobernador dapat? Ayan. Let us help our beloved president to, to attain that goal which means getting millions of Filipinos out of poverty. Paano daw po ma makakatulong? No? Paano daw po makakatulong? Uh, ma re reduce daw yung poverty by assisting the national government in keeping the food prices down. So yung, yung mga gobernador na raw po ang bahala na para mapababa yung presyo ng bilihin sa bawat probinsya nila. Improving agricultural pro productivity and efficiently delivering services to the community. Trabaho po ng na national government yan eh. Tutulong lang po yung mga local. Parang ang sinasabi ni Martin Romualde, sinusuko na namin, hindi na namin kaya. Tulungan nyo na kami rito. Pababain natin yung presyo. Paano po nila papababain yung presyo sa loka lokalidad lang nila? Pwede yun, yung magaling na gobernador na pababa niya sa probinsya niya. Sa probinsya niya lang. <laughs> Kaya nga po, eto po, naawa po ko kasi parang isinuko na nila yung laban eh, sa poverty. Binigay na nila, gobernador, kayo na bahala dyan. Tulungan nyo na lang kami. Hindi the other way around, di ba? po, may mga proyekto po kami. Ipakalat nyo po, kayo magbaba. Hindi po eh. Wala na kami maisip dito sa taas. Bala na kayo tumulong magpababa ng presyo. <laughs> Or ano lang 'yan mga wala na po sila maipangako eh. Tapos na po yung uh, nag-a-attract tayo ng alam nyo po sa normal na sitwasyon pupunta yung yung national government eto Halimbawa sa Bataan, ito po, nakapag-attract tayo ng mga investors dito sa Bataan dahil nakipag-usap si Pangulong Marcos. <laughs> Governor, bahala na po kayo. Pababain natin ang presyo ng bilin. Kanya-kanya na lang. Grabe. Okay. Yan lang po, ang ah, mga kapatid. Ha? Yan lang po ang ating topic. Pwede na po ngayon na. Uh, alam ko, gigil na gigil na kayo mabasa yung mga komento. Uh, pero ilang paalala lang po, pwede po